Hello! Happy Feel Good Thursday mga kapamilya at ating PBB community. Naku, konting kembot na lang. Sasalubungan natin ang weekend. And syempre, here to spread the good vibes and good times, kasama ko ang homeboy ni Kuya, Enchong Dee. Hi, Chong! Ayun. Hi, Biancs and hello, community. What's up, PBB community? At magkakasama na naman tayo sa Feel Good Tambayan ng online world. Ito ang PBB Kumulitan Show. Yes! Para mas feel good ang ating Thursday, sa lahat ng mga magpo-post sa araw na ito, sa inyong tweets, sa inyong iba't ibang posts, gamitin ang hashtag na hashtag PBBs10supportkita. So, PBBs10supportkita. Nakikita niyo dyan sa baba. So, let us support one another. And actually, maraming salamat sa ating buong PBB community dahil parang since nag-launch tayo talagang everyday may pinapatrend sila na konektado sa PBB. Kaya maraming salamat. Thank you community. Yes, okay. Eto naman, bago tayo mag-jump sa episode for today, gusto natin mas maraming makisama sa ating chikahan. Kaya i-share nyo na ang stream na ito. Ayan, si Jana Kyle, shinare niya ang stream na to, si J Mol Milo. So, i-click nyo lang yung puting arrow na nandyan sa baba, dito sa Kumu. I-click nyo yan para mas maraming makajoin sa atin. Okay, before we jump to today's episode, mailan pa tayong minuto, balikan muna natin yung nangyaring kagabi. So, roller coaster of emotions na naman. And so, ang kahapon naman, si Brenda at si John yung medyo may clash sa isang task. I heard. Parang ito si Brenda, parang everyday may mga kaakibat na collaboration eh. Matataas na collaboration. Ganda nun, collab. Pero, ano, naayos naman. Thankfully, naayos naman. Pero, nabigo sila dun sa Wi-Fi task kasi nasira yung Wi-Fi container tapos bumukos yung tubig na laman nito. Ayun, kapag unang linggo talaga sa bahay ni Kuya, you really want to give your best eh, di ba? And as much as possible, win, yun yung kailangan magawa, kailangan mapanalunan yung every task. Pero syempre, that's not always possible. Mangyayari talaga na may mga hamon si Kuya na mukhang simple lang, pero kapag nandoon ka na, eh, challenging talaga yan. And I think tayong dalawa Biancs nakaka-relate tayo doon na akala natin, kapag nanonood tayo, parang chill-chill lang. Ay, madali lang yan. Pero kapag nandun ka na, maraming bagay na kinukonsider. And at the end of the day, it's how you bounce back, di ba? Yun naman, kung paano mo siya mapapagtagumpayan. Kahit natalo sila sa Wi-Fi task, bawing-bawi naman sila sa live selling task. Mukhang high spirits at enjoy na enjoy sila sa pagbibenta ng mga kanilang produkto. Yes, nakakatuwa. Speaking of, gusto natin magpasalamat sa lahat ng community na nakapagpamain na. Thank you sa inyong lahat dahil tumutulong kayo doon syempre sa task ng ating mga housemates. Talaga, hindi bale matalo basta hindi susuko. Parang yan ang mantra ng ating housemates so far. And we want to know your thoughts. Eto ha, sa lahat ng nanunood sa atin ngayon, eto ang challenge namin, ang task namin ni Enchong para sa inyo. I-describe nyo yung nararamdaman nyo dun sa episode kahapon gamit ang emoji or emoticons. At i-comment nyo yan ngayon. Yan, kung ikaw bibigyan, pati nga anong gusto mong emoticon. Alam mo yung emoji na ano, may tawa, tas may isang luha. Parang naiyak sa kakatawa. Pero isa lang, hindi dalawa. Ako yung baliktad na tawa siguro. Yung nakasmile pero nakapabaliktad. Alam mo, tawang-tawa ako sa emoji niyon. Like, hindi ko alam kung ano ang pakay niya sa buhay. Alam ko yun. Ayan, okay. Naglagay sila ng tanda. Naglagay sila ng zip mouth. Si Rose married Yocada, pareho kami. Si Mark Seryoso, yung parang naiiyak, medyo naluluha. Si Drink Water, yung parang exhausted. Ganun siya. Ay, si Arya Nate Gerard, pareho ng sayo, yung smiley na nakabaliktad. Yung si Dagale, nasusuka. Bakit? Nakakaloka. Thank you sa inyong pag-share ng feelings. Pero eto na, maliban sa emoji, Team Online, gusto namin syempre na mag-share din kayo ng inyong mga emosyon tungkol sa ating episode. At dahil dyan, gusto namin kayong imbitahan syempre na mag-livestream at ilabas ang inyong saloobin tungkol sa mapapanood na episode tonight. Yes, Team Online, mag-livestream na gamit ang inyong Kumu account and use the hashtag PBB Kumu Fashion dahil bahagi ka ng PBB community, bawat isa sa atin. Kaya gusto namin marinig ang opinion nyo tungkol sa mapapanood nating episode. You never know, baka ikaw na ang maswerteng Kumu streamer na bibisitahin namin mamaya at magiging bahagi ng Kumulitan Show. I'm so happy kasi nabibigyan din natin ng chance yung mga Kumu streamers natin, yes, na makausap, di ba? Yes, at saka marami sa kanila talagang ang tagal ng fan ng PBB, nakakatuwa. Dire-diretso. I'm sure, kapag tinitingnan mo yung mga inbox mo, marami kang mga messages na, Ate Bianca, gusto kong sumali sa PBB. Or pakicheck po kung napanood po nila ang aking audition clip. Oo, we want to assure everyone na kapag kayo ay nag-audition bilang isang housemate, napapanood po ang lahat ng mga videos ninyo. Yes, tsaka as much as we want to accommodate everyone, wala kaming kapangyarihan para magsabi ng yes, pasok ka na. Wala. Pero ngayong gabi, anong klaseng emosyon kaya ang mararamdaman natin? Mabuti pa at panoorin natin. Ngayong gabi, mas kilalanin naman natin ang musical wonder boy ng Paranaque na si KD. Pinaka-introverted housemate. I had an anxiety attack a few months ago, so I felt like such a burden. Importanteng bagay ang mental health. Yung pinagdadaanan mo, hindi ka nag-iisa. At sabay-sabay nating salubungin ang pinakabagong housemate na papasok sa bahay ni Kuya. Morning, Pinoy! Pinoy Big Brother Celebrity Edition, 5:45 p.m. Oh, grabe naman. Roller coaster na naman. Mamaya, nako talaga kumapit kayo, Team Online. Mukhang maaantig ang puso natin kay KD at ang kanyang kwento. Gusto ko malaman yung reaction mo dyan, Enchong, dahil syempre kilala mo si KD. At syempre, masisinagan na natin ang pagpasok ni Kyle sa bahay ni Kuya. Syempre, napakakulit, napaka-masiyahan niya si Kyle. Isa pang super kilala mo din. Kaya, Edson, ako, gusto namin marinig din ang reaksyon mo sa mga magaganap ngayon. Ako, excited ako malaman yung kay KD kasi kami sa Star Magic, kahit papaano alam namin yung mga pinagdadaanan. Kahit hindi detalyado, kahit papaano naiintindihan namin. And I heard nga na may mga pagkakataon na, lalo na kapag nasa trabaho si KD, hindi niya maiiwasan minsan na may mga attack siya, like anxiety attacks, ganun. Pero kasi gusto natin maintindihan din, di ba? Kaya nga meron tayong ganitong platform para mabigyang boses, mabigyang ilaw, yung mga topics na usually isinasantabi ng mga Pilipino, di ba? And I think KD is a good example because he's young. A lot of people can relate, young people can relate. And at the same time, we're giving more information sa lahat ng mga nanonood sa atin about mental health. Ikaw, Bea? Yes. No, definitely. Agree ako 100%. Lalong-lalo na pag tinignan mo ang tipo ni KD, parang batang walang problema, everything happy, bright future. Pero ina-explain talaga na normal nangyayari at hindi dapat ikahiya. Kaya tama ka, maraming makakarelate. Eto na, I think, pupunta na tayo sa ating episode. It has begun. Pero gusto natin mag-hello kay Ralph Malibunas na nagbagsak na naman ng maraming virtual gifts dito sa stream natin ngayon. Hello, Ralph! Kamusta? Ikaw, Ralph, anong emoji mo sa mga nagaganap sa bahay ni Kuya? Ayan, okay. Papakinggan na din natin ang ating episode. Let's go! Ngayong gabi, mas malalim naman nating makikilala si KD at ang tunay na kwento ng kanyang iniindang laban. I had an anxiety attack a few months ago. At ang golden moment ng pagdating ng ating pinakabagong celebrity housemate. Lahat ng yan ang inyong pakatutukan dito lang sa PBB Community Season 10. Sa isang panibagong araw sa loob ng bahay, maagang pinatawag ni Kuya sina John at Alexa. Ooh! Ra, dito na dinala. Oy, wow, we have the actual stuff. Let's get everything. I think, oo, kumpanya yata ako na lahat. Hello, Kuya. Good morning. Alam niyo ba kung bakit ko kayo pinatawag dito? Kami po bang magluluto for today? Yeah! Ngayong araw, kayong dalawa ang inaatasan ko na maging tagapagluto sa inyong mga housemates. Easy, Kuya! Weba! Ang mga magulang ko po kasi is may mga trabaho which na-train naman po kami na magluto ng sa amin. I'm so excited because cooking is also one of my most favorite things to do and also gives me one of the best feelings. Community pantry. Alam niyo ba ito? Opo. Opo, Kuya. It's ano, maglalatag po sila ng, katulad, for example nito, maglalatag po and then kukuha lang po kayo ng nararapat na ayon sa pangangailangan niyo po. Marami pong gumawa nito. Kayo ay kukuha ng mga sangkap, pero isaisip ninyo ang konsepto ng community pantry. Kumuha ng sapat at ng naaayon sa pangangailangan. Kapag hindi sapat at may sumunod. Yes, sa lahat ng kasama natin dito sa Kumu, hindi po ito technical problem. Audio lang po talaga ang maririnig ninyo. Dito sa Kumu, parang watch party lang kasama namin ni Enchong. Audio lang po maririnig ninyo. Pero ang video, pwede nyo kaming sabayan manood sa Kapamilya Online Live, sa Kapamilya Channel A to Z or I Want TFC. Karoon po kami ng breakfast. Pero gayon pa man, pwede pa rin kayo magbagsak ng mga Kumu love ninyo at mga virtual gifts. Kaya maraming salamat kasi susweldo rin kami ni Bianca kapag nagbagsak kayo ng virtual gifts. I love it dahil si Ralph Gale ay nag-send din ng kanyang virtual gift. Wala pa man silang isang linggo magkakasama. Pero paano nga kaya kung madagdagan pa sila ng isa? Yan ang malalaman natin maya-maya lamang. Hello, Philippines! Ayan, o si Ralph Malibunas ang nagpasweldo sa atin. Enchong. Nagbagsak si Ralph. Hi, Ralph! Thank you, Ralph! God bless, Ralph! Pero hindi ko na mga kasama, naging kapansin-pansin na si KD ay hirap makasabay sa pagbubukas ng kanyang sarili sa iba. Kahit pa ang ilan sa mga housemates ay dati na niyang kakilala. Ano nga ba ang kanyang pinagdadaanan at ano ang gagawin ng mga housemates tungkol dito? Ang buong kwento, narito panoorin nating lahat. Sa pagpasok pa lang ng bahay ni Kuya, pansin na ang pagiging mahihiyain ni KD. Oh, I do remember! Nung parang mga day 2, day 3, sinasabi ng mga housemates na hindi nga daw nagsasalita si KD. Ito pala yun. Sila celebrity talaga. Celebrity ka naman ako. Siyempre. Hindi pa. I just got here. 32. Sa unang gabi pa lang sa bahay, madalas na itong nag-iisa. You can do this, Kyle. You can do this. Ay. Thanks, Kuya. Means a lot. Parang chill. Sarap dito eh. Oo nga eh. Taptamabay dito. Yung book na yan talagang tungkol sa ramen? It's actually, yeah. It's a story. It's a book ng isang ramen chef. Magaling naman. Kuya? Yo. Thanks for being really nice. Kasi no man, bro. Ano ba? Even I'm not that open like of a person. Kasi, it's okay. It's okay. Understand. I mean, we adjust it. Di ba? We just met everyone tonight. Yeah. Dahil dati ay nakasama sa mga proyekto, madalas ay si Angie ang nilalapitan ni KD. Angie. What? Nothing. No, it's just nice to see someone familiar. Yeah, I know. I'm glad to see Shaito and you. Like everyone I know here. I don't know anyone here. You know me. You don't know me? Besides you. I'm offended. Joke lang. Tuwan-tuwa mga Kaiji. Wala bang kabu dyan? Sa mga sumunod pang araw, mas pansin ang hindi pagsama ni KD sa grupo. Kaya niyo ko talaga yun. Guys, ito lang guys. Pag di niyo kaya, bitawan niyo. Oo, malambot lang naman na eh. Bitawan niyo kaagad, tapos mag-breather. ako ata yung pinaka-introverted housemate. KD is a self-assessed introvert. He knows that he is an introvert. So when we talk about introversion, it's about recharging one's mental, physical, and emotional energies by being by themselves, by isolating themselves rather than by mixing with people. Sa loob ng bahay, ilang mga housemates ang nakakuha ng regalo na magpapakita ng ambag nila sa kanilang mga pamilya at ibinahagi nila ang kwento nito sa mga kasama. Hanggang sa muling may dumating na mga regalo sa bahay at isa si KD sa nakatanggap nito. Kasama sina TJ at John. Kuya! Yung bunso namin! Pinahirapan si Jen, ang taas yun! Sino? I need to figure out kung paano. Oh my God! Yes! Ano ka? Yung parang Ops! Brother! Yoko mo. Hey! Matapos makuha ang mga regalo, nagtipo ng lahat para sa pagbabahagi ng mga nakatanggap tungkol dito. Go, bunso! Wala ka sila. Do you have friends? You said you have friends in jail? Oh, wait. Dinadala mo ba? Oh, you know na. Yeah, it's okay. Dinadala mo ba? Saan ba sila? Unang nagkwento si TJ. John, Alexa, si Angie Dante. Oh my gosh! What is that? Binili ko ito sa kanya. Tawag ko dito, promise ring. Oh my God! Nagulat ako, hindi ko in-expected yung darating. Dearest Beepsicle, I've certainly missed you. I just want to let you know how much I appreciate all the love and laughter you bring into my life. Itong sing-sing na to, binigay mo as a promise ring. Every time na suot ko to, it reminds me of how good our relationship is. You're that special person I used to ask God for, at nagpapasalamat ako na sinagot na niya ang prayers ko. Love you, babes. Cheers. Sana ako may jowa! Thank you. May kiss pa. Sunod na nagbahagi si John. Damit na anak ko to eh. This one. Cute. Alam mo, one no? Kasi 1-year-old. Pero parang isang buwan niya lang ginawa. Oh, that's so cute. Tada! This is my son. His name is Kaiden. 2-year-old. Marunong na magsulat in 2 years. Oh my God! I think yung niya, partner niya. To my dearest daddy. Uy. Si Kai nagsulat nun. Daddy. To my dearest daddy, this letter I wrote to you is for you to remember that you are an amazing person. Do you still remember itong damit na binili mo from Thailand? It's your gifts to our son noong first birthday niya. Because his first birthday kasi wala ako. I was stranded in Thailand for 5 months. Yung first wave ng pandemic, it reminds me of you being so thoughtful na due to pandemic, alam ko na puso at isip mo lagi mo kami iniisip. Yes, of course. For that, I want to thank you and always remember, mahal kita, mahal ka namin. I miss you every day. Second baby. Ooh. Ooh. Joke lang, hindi. Your loving partner, Mommy Micah. Aww, sabi ko na eh. Aww. Matapos nina TJ at John, sunod na nagbukas ng natanggap na package ang mahihiyain si KD. Kakagraduate ko lang this year ng high school, so... Ibig sabihin niya, magka-college ka na? Tataas na yung niya, allowance. Oh. This may come as a surprise to you, pero... I'd like you to know that your diploma is the most valuable thing that you have ever given to me, and your family. Not only did you make us proud, but you actually helped us ease your financial burdens. Kasi sa school namin may talent scholarship eh. So, and I passed it. Ang taas ng scholarship na kinuha ko. This year. Wala pa tayo. Tinigil. Wait lang. At ng oras na para magbahagi ay kapansin-pansin ang namumuong emosyon kay KD. Harap ka dito. Nandito kami lahat. I speak better when I don't look at people. Sige. Okay. Ngayong taon, bago ako nag-graduate, I stopped going to school. Wala, napagod lang ako sa online class. I didn't like online class talaga. I had an anxiety attack a few months ago. Na I was gonna fail. It's all my fault. And dahil sa anxiety attack ko, nilabas ko lahat ng nararamdaman ko sa parents ko. So I felt like such a burden na napakasama akong tao. Naging burden ako sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko. Sorry. Nararamdaman nyo na parang di ako nagsasalita kasi ayoko maging burden sa inyo. Pag-usipin nyo. Huh? Hell no! My bro! We're our entertainment! I'll just finish the letter. Yeah. Yes. Go lang. Ang housemates mas dinamayan ang emosyonal na si KD. Labas mo lang. Big boys cry. Hindi pwede, hindi pwede. Hindi, kaya yan. Labas lang. Daanan lang. Agay na. O maybe we go closer na lang since... Oo, para... Okay lang pa kami dito, Kuya. Not giving up on your studies is one of the greatest decisions you've ever made and to set a good example to your brothers. Napaka-grateful ako. Dad. Magwapo pa rin siya. Ay, ka lang, bro. Yeah. That looks good. Yup. With time, brother. We will go after. Let him be there. Yeah. I can't cry. Hindi pwede. Dapat irespeto ng mga housemates yung need niya for isolation and rest rather than i-pressure siya na lumabas siya out of his shell, to mingle with him. That won't work. What introverts don't like is to be focused on. The housemate should give him time and space to be by himself. I have to be strong. Hello, is this us? Are we on? Dito sa Kapamilya Online Live. Grabe yung karga nung napanood natin. Enchong, gusto ko marinig galing sa'yo. Siyempre, dahil di ba kilala mo si KD. I think ikinagulat nating lahat yung bigla niyang pag-open up. Ano masasabi mo? Hindi ako nagulat kasi... yun nga, nadinig ko na to prior to PBB, prior to, basta dahil sa Star Magic. Nagugulat lang ako kasi ang tatag ni KD for him to face his fears, his anxiety, being in this industry. Kasi itong industriya natin, kailangan mo mabilis bumangon. Kapag may pagkakamali ka, kailangan mong bumangon. Kapag may nasabi kang mali, kailangan mong bumangon ka agad. And yung proseso niya is not as quick as the usual people because of his mental issues. And ako lang siguro gusto ko lang siyang palakpakan because he's facing his fears and anxiety very well. Mm-hmm. At grabe, yun yung nakikita. Tama, sobrang lalong-lalo na yung sinabi niya na nahirapan siya talaga sa online class. I think napakaraming nanunood sa atin, nakaka-relate doon. Kung nakita nyo, merong isang video si Near, parang ganun, hirap from face-to-face to online class. Pero eto, teka, babalik na tayo agad-agad sa ating episode. Grabe! At saka grabe yung kinausap niya pero nakatalikod siya. Yes. nagugulat ako kasi 'di ba dati siguro kapag nung nag-aaral tayo, kapag may mga ganun tayong classmates, ang tendency natin is kutsain, 'di ba? Kasi iba sila compare sa atin. Pero ngayon nagkakaroon tayo ng wider understanding. Alam mo, tama ka. Bigla ko naalala nga yung mga classmates ko na ganyan, gustong mapag-isa. Tapos syempre, merong mga, yung usual school bully, di ba? Na mas aasa rin sila. Which is napaka-selfish na decision, di ba? Hindi ko alam kung naisip ko nun eh. Tanga-tanga ko talaga. Kaya ngayon, I really want to go to college, but I think my parents are scared that I'll do the same thing. Mom, Dad, sorry talaga. When I get back, I promise I'll make you proud. I'm gonna finish college. I'm gonna get a business. And I'll be a producer. Lahat yan, I'll do that for you. Maganda ang mga intensyon mo. Huwag mong maliitin ang mga pinagdaanan mo. Sa panahon ngayon, KD, importanteng bagay ang mental health. At isa ako sa mga sumusuporta nito. Thank you po, Kuya. Yung pinagdadaanan mo, hindi ka nag-iisa. Hindi mali at hindi mas lalong pabigat. Siguro, KD, ang gusto kong malaman mo, kung sa palagay mo ay pabigat ka at mahirap intindihin, patunay ang mga housemates mo na hindi ito totoo. Anong tumatakbo sa isip mo? How do I face the housemates now? I didn't mean it. I just walked out because I didn't, parang self-defense ko pa yung pag-walkout eh. Gusto mo bang malaman kung anong napansin ko? Ano po, Kuya? Tama ka na umalis ka. Na pinili mo mapag-isa. Pero napansin mo ba na hinayaan ka ng mga housemates mo? Opo. Kasi sa palagay ko, hindi mo naikikwento sa kanila. Nararamdaman nila yung pinagdaraanan mo. At kahit hindi nabanggit ang mga salita, dama naman ng puso nila ang gusto mong mangyari. At nilirespeto nila yun. Opo. Ano sa palagay mo? I'd like to apologize to the housemates now po. Ayon sa Department of Health ay may 3.6 milyong Pilipino ang nagkaroon ng mental health disorder ngayong panahon ng pandemya. Kaya naman minabuti ni Kuya na sumangguni sa eksperto upang malaman kung paano matulungan si KD sa kanyang pinagdadaanan. Well, before asking though how the other housemates may help him, it's also good what he may do with the housemates. One thing that he can do is actually explain to them that he is an introvert and that he has a strong need for isolation. Paglabas sa confession room ay dumiretso si KD sa kanyang mga kasamahan na may inihandang sorpresa para sa kanya. Kakanta pa tayo kay KD. Oo. Don't be sorry for work. We love you, KD. We love you. Love you so much. Ladies and gentlemen, the graduates of 2021. Our PBB graduate, Kyle Daniel Estrada. Grabe naman tong episode na to. Nakakaloka. I now pronounce you the graduates of 2021. Yeah! Class picture! Class picture! Class picture! Class 1, 2, 3. Susunod! Ninay nang iwan sa nanong. I'm sorry. I should a good friend. Oh my gosh. You are a good friend. You're a great friend. No. I keep on avoiding you the last few days instead of like making you like talk to other people. I just go away. Grabe, may isa pang layer ng mga kaganapan. Parang grabe naman yung episode na to. Uy, napaka-sweet na mga housemates para gawin ang graduation. Kahit na, oo, yun ang isa pang nami-miss maliban sa online class in person. Nako, dahil sa episode na yan talaga gusto namin sabihin sa lahat na mga estudyante na nanonood nito, kapit lang, mabuhay kayo, hindi kayo nag-iisa. At proud na proud na proud sa inyo ang parents niyo. If you need to take a break, pero laban lang. Kaya niyo yan. And oh, nakakamiss yung in-person graduation. Okay, meron tayong konting panahon dito, Enchong. Kaya naman gusto natin din marinig, di ba, yung reaksyon ng ating mga kapamilya at PBB community tungkol sa episode tonight. Yes, ilagay. Huwag niyong kalimutan mag-comment and use the hashtag para makita at mabasa namin. Kasi syempre, katulad ngayon, as early as now, we are already trending. Ang daming trending. Number 2 trending topic, PBB Season 10 support kita. Meron din tayong trending topic kay KD. Meron din tayo kay Kyle, PBB Unang Araw. Ang dami. So, let us know. Yes, lalong-lalo na sa lahat ng mga taong nanonood na nakaka-relate doon kay KD. Nandito sa comment section, oh, ayan, oh, si Catherine Magnaya, sabi niya, mental health is important. Sabi ni Marvin Domingo, anxiety attacks, that is not a joke, especially during this pandemic. Uy, talagang sana yung kwento ni KD makes you feel a little less alone. Pero sa lahat ng mga nasa Kumu, iniimbitahan namin kayo na mag-livestream sa inyong Kumu account at gamitin ang hashtag na PBB Kumu Fashion dahil mamaya bibisitahin namin ang livestream ng isang lucky streamer. Yes, yes, yo. Yes, and sa lahat ng mga nagpamine na, tuloy-tuloy lang ang weekly task ng mga housemates na live selling. So sa Kumu ulit, kung hindi nyo pa nada-download, mag-download na kayo ng Kumu. It's a free app. I-follow nyo ang Kumu ni Kuya Official 1 dahil dyan kayo magmamine ng kanilang mga binibentang produkto para makatulong kayo sa kanilang first weekly task. Yes, yes, yes. And of course, yung mga ano rin natin, mga housemates natin, meron din silang mga kanya-kanyang live stream na pwedeng bisitahin. So, guys, alam niyo na. Pero sa ngayon, babalik muna tayo sa Kapamilya Online Live. May Angie pala nakaganapan pa sa episode. Parang may something, you know. I'm excited. May alam ka? Si Melai kasi may chinika dati. Nag-guest daw si Angie sa Magandang Buhay. Tapos parang pumunta daw si KD. Sabi ni Melai, ah, asamosang. As an ano? Asa-asap, may nakikita ka bang ganon? As a marites, yun. As a marites. Ayun ako. Alam mo, may napapansin ka? Hindi, kasi usually itong mga bagets na to iba yung dressing room nila. Pero feeling ko normal kasi to sa age din nila, di ba? Yeah, super. Kasi feeling ko yung magkaka-girlfriend ka, yung parang isa lang pero seryoso, agad-agad, yung mga ganon. Yung parang gusto mo settle lahat para wala ng burden. Hindi ko rin masabi. Pero ipapursue mo yung pag-college na. Ipapursue mo talaga. Pagkatapos na ito. Tsaka, ewan ko yung pag-pursue ni KD ng university, ng college, malakas ha. Yung bihira kasi sa artista, di ba yung, hindi, gusto ko mag-college. Parang yun yung nasisense ko kay KD. Hindi ka magugulo. Magandang hapon sa inyo dalawa. Magandang hapon po. Ano ang masasabi ninyo sa pagbabahagi na ginawa ni KD? Kanina? Actually, si KD po, nag-remind siya ng brother ko. Kasi parang ganun din yung brother ko. Musically inclined, medyo tahimik, pogi, yes. Pero nung pandemic, ang dami kong natutunan na kilalanin talaga yung brother ko. Naisip ko lang kasi na may minsan yung mga ganun, gusto mo silang tulungan pero hindi mo alam kung paano. And kaya sometimes lagi kong, okay ka lang ba KD? Kasi ayokong ma-feel mag-isa siya. Or mahiya siya kasi gusto ko part siya lagi. Yeah. And yung brother ko sabi niya na based on his, their perspective, hindi ko naman nila lahat. Parang yung ano nila, way nila to cope up. Now, more than ever, mahalaga ang mental health ng bawat isa sa inyo. Alaman natin yan during this pandemic. At isa si KD sa lumalaban dito. Kaya kayong dalawa, ang pinatawag ko. Dahil napansin ko, kayong dalawa ay may effort to reach out to him and to understand him. Samantha, po, bakit emotional ka? Kasi no one should feel alone. No one should feel that way. And no one deserves it. Kaya nalulungkot lang ako na during pandemic, ang daming ganyan. And nung nasa Boracay din po kasi ako, Kuya. Sobrang yung tourism industry yung inaasahan ng mga tao doon. Just like in Palawan. And ang dami pong nagkukumit ng suicide and nagkakaroon ng mental health problems. It's because nahihirapan po sila. Parang I love KD more. He's more gentle and I want him. I'm sure, na-notice natin din talaga na dumidistansya nga. So alalay na muna talaga tayo. And not only that, we give housemates the idea of compassion and love towards another. Matapos makausap si Kuya ay lumabas na ang dalawa habang si KD naman ay nananatiling mapag-isa sa loob ng boys' bedroom. Sorry for not going to school. Okay, sige. Need help? Ako na lang. Ako no, na I need somebody to talk to. I can talk while I'm here. I can talk while I'm here. It's okay. You miss your dad and your mom? I do miss them, of course. But I feel like ano. Like what? Sa girls' bedroom, usap-usapan pa rin ang naging pagbabahagi ni KD. Kaya nga kanina, di ba? Hayaan lang natin. Hayaan mo lang siya kasi ganun lang talaga yung ano niya, cope up niya. And chill lang, ganyan. Tapos kung mag-chika-chika siya, go! Alam mo yun, normal lang. Huwag natin siyang i-pressure. Bigyan mo lang time. Yes. He will open up like a flower. Imaginin mo, ang ingay natin, pag tahimik tayo ni Kuya, yun yung parang opposite sa kanya. Oo. Sa kanya naman, KD, magsalita ka. KD, kaya huwag natin siyang i-pressure. Pogi, umiyak ni KD. Wow. Hindi ko naman siya tinitignan kanina. Maya-maya pa, sunod na ipinatawag ni Kuya ang matagal ng kaibigan ni KD na si Angie. Angie? Yes po. Ano ang pagkakilala mo kay KD? Si KD po, Kuya, he's a very kind and gentle person po. And he doesn't like talk to people that much, Kuya. Especially to people that he doesn't know, Kuya. He's just scared to open up, Kuya. And about that then, Kuya, I felt so bad for KD po. Because as a friend, Kuya, nasasaktan din ako. Such a bad friend, Kuya, for like not talking to him po at the first day po because I was just too scared po na I'll get judged po by the outside world. When like, they're near the guy, and ayoko po ng ganun po na mangyari din sa akin. They'll think bad about me, Kuya, and that's what I'm afraid of po. Angie? Yes po? Saan nanggagaling yung takot mong yun? Maybe because I'm pressured na like, people will judge you, Kuya, especially the girls. Think lang, Kuya, na words could kill, Kuya. It's just so mean, Kuya, and people just don't understand. And we all know that, like the online world is so, Kuya, is so harsh. Yun lang po, Kuya, yung kinakatakutan ko, Kuya. Naintindihan ko yung ipinapaliwanag mo. Sadyang mapanghusga ang mundo, Angie. Lalo pa sa makabagong mundo natin ng social media. Kung saan, sandata ang mga salita. Ilang araw pa lang naman kayo dito. Understandable naman na nalito ka lang nung simula. Di ba? Anong balak mo ngayon? I'm gonna say sorry to KD po. And be more like there for him, Kuya. Because I know that he needs po talaga somebody, Kuya, who understands him, Kuya. Paglabas ng confession room ni Angie ay kaagad niyang nilapitan si KD upang makausap. Stoy! Angie! I mean, I know you and then I know. I'm sorry. I should have been a good friend. Oh my gosh. You are a good friend. You're a great friend. No! I keep on avoiding you the last few days instead of like making you like talk to other people. I just go away. Naintindihan ko, Angie. Naintindihan ko. It's okay. It's okay, Angie. It's okay. You were like on the other side lang and you're not talking to them. Yeah, but like, I know you more. It's okay, Angie. Okay lang. Ang kakaya din kasi. Like, I should have helped you. It's okay. I didn't need to. Okay lang. Grabe. I know. We're good. We're good. Record. Parang shipper na ako kaagad. IG ka na din? Parang ang bilis. Kasi, ang cute. Alam mo yung kapag high school, yung, I'm sorry, hindi nito sahabulin ka. Totoo, super high school. Pero nagulat din ako, parang first time ko narinig na may housemate na nag-confess na kay Kuya na may ginawa siya or may hindi siya ginawa dahil iniisip na niya yung sasabihin ng outside world. So I guess yun na din talaga yung iba sa pagiging housemate ngayon kumpara sa dating. Kasi ngayon, pagpasok nila ng bahay, may social media na, ang daling mag-screenshot, screen record, tapos iniisip na nila pala ayaw nilang gawin ng isang bagay. So for example, si Angie, parang ayaw niya masyadong lumapit kay KD dahil natatakot na siya sa sinasabi ng mga tao sa online world o sa sasabihin. Kaya alam natin, talagang part ng PBB ang mga passionate fans, ang mga passionate supporters, pero ano, libre maging kind. 'Di ba? Lalong-lalo na sa words. Ang hirap, no, para sa mga kabataan ngayon. I think it's also something na pinag-aaralan din natin lately, 'di ba? Kasi dati parang we can just blurt out something and not even think about the consequences. Pero yeah, ngayon, naging guilty din tayong dalawa diyan, 'di ba? Ilang beses in the past. Parang ano ngayon, it's more of a conversation and masaya tayo na nagiging open sa pagsisimula ng mga bata. Yung mga bata mismo ang nagtuturo sa atin eh ng ganyang bagay. Yes. Woo! Grabe, first week pa lang, pero dahil tuloy-tuloy lang ang first week litas ng ating mga housemates na live selling, make sure to follow the Kumu account, Kumu ni Kuya Official 1. Okay? Yan yung sa Kumu. Dahil dito nyo na mapapanood ang kanilang live selling. I-mine na ang mga produkto nila para magwagi sila sa unang weekly task. Yes, definitely. At tuloy-tuloy lang ang Ambagan live stream. Si Albi Casino, ang ating isa pang official celebrity housemate, tuloy-tuloy lang ang support nyo sa kanya. Pero ngayon, sa punto ito, babalik ulit tayo sa episode. Ang ganda nung comments dito sa KOL. Sabi ni Ella Riataza, I like this batch, no filter. Parang mas bukas, I guess, ang gusto niyang sabihin. At kung sino siya, narito, kinalanin nating lahat. Bit-bit ang kanyang charm at talent. Isang golden celebrity mula sa community ng mga artista ang susunod natin. Ayan na siya! Nagulat ka ba na papasok siya? Like, I mean, when you first heard it. Kasi, kung tutuusin, diba, gold squad na siya eh. Parang bida na sa teleserye. Actually, sa totoo lang, I never expected to make it that far, pero pagkatapos po noon, nagkaroon po ako ng mga albums, teleseries, at syempre, ang kanta ng... Nawiwirdohan ako kasi humihingi siya ng mga tips, lalo na nung nasa taping pa kami, na how do you find me? Like, how can... And I know Kyle because Kyle is like a little brother to me. And he's really, really trying to be a better person, which is so good. Nakakatuwa. May effort. Ako ang tuwang-tuwa ako sa kanya kasi syempre lalo na when you're young in the industry, parang madaling sa bahay ko. Madiktahan ka ng mga gusto ng tao para sa'yo. Pero siya, di ba, he produced his own music recently, yung sound na gusto niya at napakaganda nung music niya. Kaya iba eh, iba tong batang to eh. He knows what he wants and he knows how to get it. Ah, ganda. Grabe, ang surreal doon. Nakikita ko siya sa confession room. I'm excited to show the world. Tsaka parang lumaki si Kyle sa mata natin. No? Yung parang from Totoy, tas biglang boom. Housemates. Kyle, kwentuhan mo nga ako. Paano ba nagsimula ang career mo? Nung 11 years old po ako, Kuya, pumasok po ako sa The Voice. Sa isang reality singing competition. I went all the way to the semifinals. Matagal mo na bang hilig ang pagkanta o ang musika? Nasa puso ko naman talaga na gusto ko talagang kumanta. Si Kyle parang batang matanda. Sa pagpasok sa bahay ko, may task ako. Totoo, may ganun. And he really reminds me, I don't know if it's the voice connection, pero may bamboo. Sa tatlong bahagi. Nakikita mo, aura. Money bag sa harapan. Galaw. Kunin mo. Dadalhin mo. Swag. Sa loob. Swag, oo. Pero yung goodness din, di ba? Ay yung nakuha mong halaga mula sa ambagan task na ginawa mo. At pagdating ng takdang panahon, kikwentahin natin kung magkano ang laman na yan. Sige ba? Ikalawa, ano ang nakikita mo dyan sa tabi mo? Community pantry ni Pinoy Big Brother. So it's sharing your blessings with the... OMG, magluluto ba siya? Nagluluto ba to, Enchong? Parang mas kumakain siya more than nagluluto siya. Ay, ang housemates ko. Kyle, pero malakas kumain yan. As in, sinasabayan niya ako kapag kunyari. Actually, mas minsan, mas marami pa siyang kumain sa akin ko. Pero sabay din kayo nag-workout sa bubble. Yes. Kasi, grabe din ito mag-workout, diba? Sobra, kasi meron talaga siyang target. Gusto niya maging, gusto niya maging bold star. Bold star. Bold day. May karanasan ka ba sa pagluluto? Aminado ako, Kuya. Hindi talaga ako marunong magluto. Oh, no! Susubukan ko kung paano ang galing mo sa pagtansya. Bukod sa pamimili, ikaw din, Kyle, ang aatasan ko na magluto. OMG! Anong lulutuin niya? Oh boy. Well, I'd like to think prito-prito kaya, di ba, mga egg. Tsaka nakita ko naglagay siya ng itlog. Kaya niya mag-experiment, mga omelette. As a housemate, ikaw ay magiging isang human speaker. Bilang human speaker, maaari kang magsalita. Nakakatuwa si Kyle. Pero, hindi ka nito. Nakakatuwa pag nandiyan na si Kyle, si Chi, at si Albi. Tapos ang ating dalawang Kumu online. Pagkompleto na, no? Abangan bukas! Ay, agad-agad ang bilis. Hello? What? Good morning! May tao. What's up, yo? Baka naman ba, mainit na ka sa bunganga ko, ha? Bibigwasan kita. Hindi, napakaganda nga nang iyong boses, eh. Ball na to, yan. Parang namin siya, isa siya sa mga housemates. Nga lang, hindi namin alam kung kailan siya lalabas doon. Nakasalalay sa inyong dalawa para makilala kung sino si speaker. Kailangan maging rappers muna kayo. Sikat na sikat ang Pinoy! Maaari ka nang lumabas. Oh, nakakabitin lagi ang mga episodes. Pero that is it. Yes, PBB Community, sa mga ngayon pa lang nakatutok dito sa amin sa PBB Kumulitan. Dito sa show na to, watch party siya kasama ni Enchong. Maririnig nyo lang siya pero sabayan nyo kaming manood. Dami nangyari sa episode na ito. Grabe! And speaking of sa lahat ng nanonood sa atin sa community, si Poo, nag-message siya, sabi niya, yung nanonood ako sa PBB Kumu ninyo. So, hi, Poo! Hi, Poo! Ay, Sabi niya, hi po. Sabi ni User Genevieve. Oo. Nakakatuwa. Maraming salamat dahil currently tayo ay #1 trending topic. PBBs10 support kita. Kasi I think talaga sobrang powerful ng episode na to. Yung pag-open up ni KD, pati yung mga sinabi ni Samantha sa confession room. Oo nga, nakakalungkot na nangyayari to, pero dapat talaga support, bigyan sila ng space, lahat, compassion. I think that was her word. More than a beauty queen talaga. More than only a beauty queen talaga itong si Samantha. Pero eto na, napakarami nating feel sa episode tonight. Kaya naman sasabihin namin ni Enchong ang 3 eksenahan at kayo ang boboto kung alin ang pinakatumatak sa inyo ngayong gabi. So una eksena, Chef Alexa and Chef John. Oh, doon nagsimula yung episode. Pangalawa, syempre ang nangyari kay KD. Nakuha niya ang kanyang diploma, ang pag-graduation ng mga housemates. Ang ikatlo ay syempre ang unang pagpasok ni Kyle sa confession room. Meron lamang kayong 60 seconds to vote kung tumatak sa inyo ang madamdaming kwento. Ah, hindi. Ang unang, tama ba? Ang unang situation, Chef Alexa and John. Yun muna. Kung yun ang favorite moment niyo from this episode, magbagsak kayo na virtual gifts in 3, 2, 1. Ayan. You have 1 minute to vote. Ibagsak nyo na ang mga virtual gifts. Kung feeling ninyo, pinakagusto nyong nangyari sa episode natin today ay ang pagluto ni Alexa at ni John. Nakakatuwa kasi, naalala ko yan, ipapasok sa bahay ni Kuya, ang nasa isip ko, atok ako paghuhugas ng pinggan. Kasi hindi ako marunong magluto. Pero dahil sa patas nito na community pantry ni Kuya, parang mukhang lahat sila kakailanganing magluto. 'Di ba dati kasi default na yung magaling magluto, sila yung toka sa kusina. Itong bagong pakana ni Kuya, 'di ba? Parang may something. Kailangan mag-step up. Kasi yes, sa tingin ko, itong talagang pandemya na to, tinuruan tayo mag-step up. In sa kahit yung mga, at step up sa loob ng bahay. Diba? Totoo, totoo. Kaya naman sa lahat ng mga fans ni Alexa at ni John, kung favorite moment ninyo ang pagluluto nila ni Chef Alexa at Chef John. Na si Alexa pala, sabi niya parang ano niya, isa sa paborito niyang gawin ang magluto. Magbagsak kayo ng inyong virtual gift. Sabi ni Viz, Bianca, I want to vote ka so I don't have coins. Sabi ni Team Inuits, penge coins ate Bianca. Alam mo tong si Team Inuits Ilocos, 1 week ka nang walang Kumu coins. I think talaga, ano, paano kaya? Baka naman hinahantay nila yung support kapag kailangan na ni Madam Inuits ng... alam mo kung anong pwede niyo gawin? Okay, we only have 5, 4, 3, 2, and 1. Sa gabi, pag 10 p.m, si Robbie D nagbibigay ng chance na manalo kayo ng 10,000 Kumu coins sa PBB Community G sa gabi. So join kayo dun sa gabi, tapos tomorrow, sama kayo sa amin, pwede kayo magbagsak dito. Para umiikot lang sa atin yung mga coins, di ba? Pero ito naman, Kumunizens, kung nagustuhan ninyo naman ang support system na ipinakita ng ating celebrity housemates kay KD, ibuhos na ang Kumu Love in 3, 2, 1. Timer starts now. Go. 60 seconds. Ay, ang KD moment talaga. Talagang, actually, buti, nabigyan ng ganitong airtime ba ang tawag? Minuto sa... exposure? Oo, kasi napaka-importante ng kwento ni KD at to the point of Samantha, nalulungkot siya na ang feeling ng maraming tao, nag-iisa sila. Pero sana sa kwento na ito ni KD, malaman ng kung sino mang nanunood na medyo nakakaramdam din ng ganun, na hindi talaga kayo nag-iisa. And also, pinalabas yung episode on the first week. Para di ba meron ng introduction yung mga tao na, kaya pala siya madalas mag-isa, kaya pala siya minsan hindi makasabay sa ibang housemates. So, kahit papano tayo rin, naiintindihan natin si KD. Yes. Ayan, ang dami nagbabagsak, si Tintin, si RJ Dante. Oo, sa lahat ng mga favorite ang moment ni KD, ang kanyang pagkakuha ng diploma, ang pag-graduation ng mga housemates. Magbagsak na kayo ng inyong mga virtual gifts. Muli, kung wala kayong coins, mamaya 10 p.m. community with Robbie D, mamimigay si... Coins! Di ba si Robbie? Coins kayo dyan! Oo, siya ang... as the Kumu King, ayan, siya ang magbibigay ng coins sa inyo. Uy, si Dotman nagbigay ng Big Brother. Ayan, si Viz daw magjo-join mamaya with Robbie. Only have 4, 3, 2, and 1. Okay. Your 60 seconds is up. Okay, eto na. Sa huli. Siyempre, eto na ang unang pagpasok ni Kyle sa confession room, mapapasabak sa lutuan, magiging human, ano ba tawag mo dito? Human speaker. Kung favorite moment nyo, ang pagpasok ni Kyle sa bahay ni Kuya. Magbagsak kayo ng virtual gifts in 3, 2, 1, go! Grabe din yung naging ambag ni, yung sa ambagan live stream task ni Kyle. Magkano total ni Kyle na diamonds dun sa ambagan live stream task? Super lakas niya. Grabe. Nako, sinabi mo pa. Alam mo ba, kapag nasa taping bubble kami, tapos may schedule siya na mag-kumu, naiinis ako kasi kapag siya yung nagla-live, dire-diretso lang yung, dumadating lang yung gifts. Kahit wala siyang ginagawa, nakatunga nga lang siya, kakanta lang siya, maglalaro lang siya, babati lang siya ng konti. As in, mahal na mahal siya ng Kumu ni Zeds. Ako, yung parang tumatumbling na ako't lahat. Alam mo yun? Hindi, pero dun mo rin mararamdaman na kasi siguro yung mga bata ngayon sobrang lakas nila sa Kumu. Sila talaga. Diba? Yun talaga, kumbaga, I think yung Kumu is their Twitter before. Parang yung sa atin, yun yung Twitter, yun yung Instagram, Friendster. Di ba? Pero totoo, sila talaga ang rulers of Kumu. Eto na. Okay, I think we have more than 30 seconds kung favorite nyo ang pagbagsak. Ang pagpasok ni Kyle sa bahay ni Kuya. Magbagsak kayo ng inyong virtual gifts. You have 25 seconds left. Gusto din nating paalalahanan ng ating mga PBB community. Kung gusto nyo tumutok sa 24/7 live stream, i-follow nyo lang ang PBB House account. At saka mamaya, kami ay aakyat na sa stream ng isang lucky live streamer for PBB Kumu Fashion. Okay. Eto na. Voting is now closed. Time is up. Base sa sagot ninyo ang top community moments sa episode na ito, I think even sa comments, nakita natin. Siyempre, ang moment ni KD, ang kanyang graduation at ang support system with 8,200 votes. Congratulations sa lahat ng bumoto nito. Yes, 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 PBB community. Gusto namin marinig ang saloobin ninyo. Agree ba kayo sa top favorite moment? O di kaya... may iba pang parte sa episode na pinakatumatak sa inyo. At katulad nga ng confession room ni Kuya, this is a very safe space. And welcome na welcome ang mga opinion ninyo at importante rin na we have this kind of conversations, di ba? Bianca, may saglit lang akong pupuntahan. Ikaw na muna ang bahala sa kanila kasi may isosurpresa na tayong Kumu Fashion streamer ngayon mismo. Yes! Okay? See you in a bit! Naku, sino kaya ang ating lucky live streamer na bibisitahin dito sa PBB Kumulitan? Actually, si Enchong ang bibisita. Aakyat siya sa stream ng isang lucky housemate. Kaya eto, iintayin natin. Muli, kung gusto ninyong makasama dito sa PBB Kumulitan, mag-share kayo ng mga feelings niyo, mga opinion niyo, even if kung may message kayo para sa mga housemates. I-share nyo yan sa inyong Kumu account, mag-live stream kayo. Ito, medyo during the episode hanggang after the episode at gamitin ang hashtag na PBB Kumu Fashion para mahanap namin ang live stream ninyo. Tinatanong nasaan si Enchong? Well, eto na si Enchong. I think aakyat na siya sa stream ng isang lucky, I think, aspiring adult housemate. Ready na ba tayo i-share ang stream na yan? Sino kaya ito? Okay, habang iniintay natin muli. Ang dami nagsasabi dito ha. Ayan, okay, ready to share. Eto na, silipin na natin kung saan aakyat si Enchong. Silipin na natin kung saan aakyat si Enchong. Oh my God! Hi, Teng! Hello po! Oh my God! Hello po! Teng, ano bang gusto mong itawag ko sa'yo? Okay na sa'yo ang Teng? Jet po! Ano bang gusto mong... Jet! Ayan, Jet! Jet, nadidinig ko lang yung feedback. Pwede mo bang hinaan yung boses? Opo, sorry po. Pero gustong-gusto ko at natutuwa ako dahil kitang-kita ko yung reaction mo. Alam kong sumusubaybay ka sa PBB Kumu every Kumulitan Show. Kaya maraming salamat. Kamusta ang araw mo ngayon? Alin, 7 to 3 po kasi yung work ko everyday. Opo. Tapos minsan po 12 to 8 kaya hindi po ako consistent dun sa mga everyday tasks. Pero pag may time naman po ako yun, ginagawa ko po. Nako, maraming salamat Jet dahil legit nakasama ka namin sa PBB Kumulitan Show every single day. Pero gusto kong malaman, anong masasabi mo sa napanood nating episode today? Yung kanina lang. Opo. Isa po kasi akong pharmacist po ako dito sa Batangas. So, medyo may alam din po ako about dun sa mga mental health. So, nung audition nga po, sinabi ko din po yun na isa po talaga sa gusto kong pagtuunan ng pansin is yung mga mental health issues yan. Para sa akin po, kailangan po talaga na meron pong tayong malalapitan. Opo, hindi tayo pipilitin na gawin mo to or sabihin mo sa akin yung ganito, ganyan. Para sa akin po, mas maganda kung yung i-reach out natin na tao na magkusa siya, lalo po kagaya ni KD na introvert, mas advantageous po if sa right time para sa kanya, kung kailan niya sa tingin niya ay okay na or kaya niya nang ilabas kung ano yung nasa sa loobin niya. Yun, ganun po. Basta importante po na... Opo, importante po na nanatay para sa kanya. Oo, nadidinig namin na naiintindihan mo yung pinagdadaanan ni KD. Tsaka parang feeling ko, nakakaramdam ako na nakaka-relate ka kay KD. Kung ikaw nasa kalagayan ni KD, ano yung... or kunyari isa kang kaibigan ni KD, ano yung pwede mong approach na i-share sa amin bilang malapit din to sa trabaho mo? Ano yung pwede namin gawin kung mayroon kaming kaibigan o kakilala na may pinagdadaan ng ganito? Opo, para sa akin po, ang gagawin ko po, ipapapil po sa kanya na hindi ko share ko. Nagulat ako, nag-a-advise pa si Madam. Nakakaloka, pero biglang naging profile picture. So I think tinatry pa nating pakapitin ang kanyang connection. We will try to get them back. Pero muli ha, sa lahat ng mga nag-message dito na wala silang coins, kay Robbie mamayang 10 PM dito sa Kumu Game Show at mamimigay siya ng Kumu Coins. Eto na, let us try again to... matatak sa'yo. Yung mahilig kang subaybayan. Opo. Para sa akin po ngayon, sinabi ko din po kanina, si Sir TJ po. Opo. Kasi sobrang nafe-feel ko po yung presence niya. Saka feeling ko ang bait-bait niya po. Parang madali po siyang lapitan at madali po siyang pagsabihan ng... Parang yun nga po sa case po ni Sir KD. Parang approachable po. Parang madaling maging kaibigan, ano. Maraming salamat, Jet, sa pagtutok mo. Pero katulad nga nung nakita ko kanina, nakasubaybay ka sa amin sa Kumulitan Show. At sa ngayon, napapanood ka ng buong Kumulitan Show. Napapanood. Kasama natin actually si Bianca. Nandito lang siya sa gilid. Kung ikaw, meron ka, bibigyan kita ng chance para makapagpasalamat sa mga Kumulizens at bumati sa mga kapamilya mo at kay Bianca. Go ahead, this is your chance. Opo, siyempre nagpapasalamat po ako sa mga naging kaibigan ko po dito sa Kumu. At sa mga ka-workmates ko po na hanggang dito sinusupport ako, syempre sa family ko po and friends na nagpupush po sa akin na gawin to at sinusuportahan lamang po nila ako. Yan, maraming salamat po, na-appreciate ko po yan. Ayun, maraming salamat Jet, and ipagpatuloy mo lang ang pagkukumu stream mo, and sana in the future makausap ka pa namin. Have a good Thursday, mag-ingat ka parate, and thank you very much dahil ikaw pala ay isang frontliner din. So, opo. Maraming salamat Jet. I will see you. Thank you po. Have a nice day po. Maraming salamat kay Jet at sa lahat ng mga frontliners na nanonood ngayon. Mag-comment nga kayo, meron pa ba tayong ibang frontliners na nanonood dito sa Kumulitan ngayon? I-comment ninyo ang name ninyo. Pero muli, sa lahat na mga wala pang coins, eto na, alam kong G na G pa rin kayo. Kaya naman mamayang 10 PM, abangan ang PBB Community CG. Bakit dapat naging C? Ang PBB Community G sa gabi with Robbie D. And get the chance to win 10,000 Kumu coins. Ayan. Para, oo, ma-share nyo, maka-join kayo dun sa Community Decides, makapagbagsak kayo dito sa amin, di ba? Eto, ang daming frontliners, so Eugene Bustos, parents ni RJ Dante, si Zed, frontliners, Mark Stephen Ancheta, Casey Shen, Maru Esponilla. Ang daming frontliners na nanonood sa atin ngayon. Hello! Maraming salamat. 20,000 viewers for Kumulitan today. Nakikita na ba ako? Yes, we see you. Welcome back. Yay! I'm so happy. Si Jet ay isang frontliner at nabanggit mo nga na marami sa ating nanonood na frontliner. Kaya maraming salamat sa inyong services. Yes, and take care always. At Kumunizens, kung nag-enjoy kayo ng sobra-sobra na panoorin ang ating mga celebrity housemates, what more kung ikaw mismo ang tatawagin ni Kuya para maging adult housemate. Kung ikaw ay 20 to 40 years old, pwedeng-pwede ka mag-audition. Just upload a 1-minute video on the Kumu app and you have until October 31 to submit. So, meron pa tayong oras at mga araw para gawin yan. Importantly, use the hashtag, ito wag nyo kakalimutan na hashtag PBBKumuAdults para siguradong mapanood ni Kuya ang inyong mga audition. Yes, kung na-miss ninyo ang unang pagpapa-audition, eto na ang chance ninyo. Maraming salamat mga kapamilya at team online sa inyong all-out support. #1 trending topic tayo today. Bukas ulit, abangan natin ang mga roller coaster of emotions para sa mas masayang chikahan at tawanan dito lang sa paboritong tambayan ng PBB Community. Ito ang Pinoy Big Brother Kumulitan Show! Wow, wow, wow! Happy Thursday, Community! Biangs, ingat kayo! See you again! May pagkakaiba sa tingin pa lang ay makikita.